pero nararamdaman mo. Ibig sabihin, okay lang yung mag-therapy niya. Kasi mga nasaya. Nakailang therapy na rin po siya dati. Relax mo lang. Parang halos hindi po. Relax mo lang. Yung kuryente pa ako ginagamit ko kanya. Sakit? Hindi. Sabi ko, Sumakit din ako. Ito, sakit. Yan. Stretch mo. Ito, sakit hindi. Yan, sakit hindi. Isa pa. Huwag mong gansan. Relax lang. Isa pa. Lumalaban ah. Yung kapag hindi pumitigas. Ilang session po siya sa kuryente? Ano po siya, araw-araw po siya. Nung bumagsak na yung katawan niya. Nung bumagsak na yung katawan niya, in-advise ng doktor na ipa-electric therapy. Opo. Kahit nag-aaral po siya nung talagang sinusundo namin para na makapag-therapy sa hapon. Na-stop lang namin po siya nung nag-pandemic na. May sabihin ko kapag wala yung video. Relax. Wala na yun, tumutunog. Masakit pa siya? hindi naman. Sa paa niya, sis dito lang sa bababa ang tumigas. Pero dito okay siya. Parang umokay na po siya. Dito lang sa may pad. Yung paa mo. Tapos mga... Ito yung gumaganon. Tapos maging isa. Dumabasa. Saka. Sakit hindi. Kontrolado mo hindi.
Iganon mo siya. Oh. Isa nga. Ganyan. Ganyan. Yan, ganyan, di ba? Oh, ito. Wala. Tigas. Tigas. Kasi minsan, ang lamig-lamig po ng ano yan, yung paghihilutin mo po. May mga tubig na Pag ganito po, oh, di ba, gumaganito siya, nanginginig. Ang tawag dito is spasm. So ito ay ano, kulang yung electrolytes na dumadaloy doon sa kanyang ano, nerves. Kaya nanginginig siya kapag ganito. Pero kapag ganun mo, nawawala. Kasi nga dahil doon sa ano, sa kulang yung kuryente na dumadaloy. So kaya kapag ibabalik mo siya, manginginig siya. O bakit tayo na? Naurno samot tan madi mo agtigir-gira. Maya mo tan na. Oh, Bigkain. Bigkain pa na. natutupi na siya. Nararamdaman ko natutupi na. Pag binigla ko, manginginig. Mm. Wala pa nga. Ganun pala. Sige, ulit. Kontraan pa sa. Isa pa. Kahit na itupi mo siya na nakaganito, hindi pa rin. Oo. Tigas eh. Nakailang session siya ng ano,